Daming tricycle dito sa kanan, no? Dito. Ang tricycle, no? Pag hindi sila paggawa lang. Mm. Kasi minsan nagtatraffic din sila. Ay, naku, kapoya. Tres. Tres, ha? Dito na ang tres. Mayumbo. Babaha na naman ang dagupan. May bago. Laglag. Kami naman isang milyon yun. Galing kontang bangko yun. Mag-deposit. Walang laman yun. Ay, malay mo. Sabi sana may tulungan na. Alam mo naman dito. Ang dami tricycle na doon. Alam mo naman ito minsan. Naglalagay lang sa plastic. Mga bag na mga pungit-pungit. Ano, milyon pala yung laman. Nga, tingnan mo naman yung tsura. And yung mga driver. Maniniwala ka pa sa ganun. Hindi. Mayumbo. Try ko nga i-din ko sa i-check kung lost na lakay. I-check ko lang. Bangko sir, bangko. Sariya pa tinigay. Yan. Yan. Oh, sige, pwede. Video.